Uy, huwag niyong kakalimutan mag-reply sa GC ha. Hindi porket graduate na tayo ng high school at maghihiwalay na sa college, matatapos na itong pagkakaibigan natin. Sisters forever, okay? Sisters forever! Ikaw, Casey, hindi ka pa naman pala reply. Sinasabi ko sa'yo, magre-reply ka ha. Oo, magre-reply ako, promise. Ikaw, Dana, puro ka boyfriend. Magtapos ka ng college ha. Huwag ka mag-aasawa agad. Duh! Itong si Casey na to, porket valedictorian. Promise, magjojowa, pero hindi mag-aasawa. Siguraduhin mo lang yan, Dana ha. Di ba may dream house pa tayong tatlo? Para hindi na tayo mamablema kung saan tayo mag-overnight. Para hindi na ulit maapakan ang paa ng lolo mo ni Casey. Uy, totoo yun. Alam mo, grabe nga yung galit ni lolo sa'yo nun, Casey, diba? Halos isumpa ka na. Anong malay ko nasa sahig pala ng sala niyo natutulog lola mo? Tapos patay pa yung ilaw. Uy, tama na nga yan. Basta mamimiss ko kayo ha. Mamimiss ko itong bonding natin. Kita-kits na lang sa college. O sige, kita-kits ha. Sisters forever. Sisters forever! Oh, kain lang kayo dyan ha. Oh mga sis, madami pang handa. Ikaw, Casey, bakit hindi mo naman sinama yung kapatid mo? Sabi ko naman sa'yo, isama mo eh. Yan tuloy, kayo lang ni Dana yung invited, tsaka yung mga kumari ni Mama. Happy birthday, sis! Alam mo naman na tumakas na ako, diba? Paano ako makakatakas kung isasama ko yung 6 kong kapatid? Diyos ko, ang pagkasipag ng mga magulang mo, Casey. Pwede na kayong maging K-pop group. Sakto, 7 kayo, pwedeng BTS. Sira ka talaga! Bakit ka naman tumakas? Alam naman ni tita na birthday ko, di ba? Saka lagi naman kayo nandito kapag birthday ko. Kasi nga, galit na galit sa akin si Mama at Papa. Bakit naman nagalit? Ano na naman yung ginawa mo, ha? Ang sabi nila, valedictorian ka pa naman. Akala ko ang tali-talino mo. Ipinaglalaban ka pa si mathematics na eskwelahan mo. Tapos hindi ka naman pala makakapasa sa entrance exam. Ayan, galit na galit sila. Ano? Hindi ka nakapasa? Paano na yan, sis? Wala nang ibang engineering course na may scholarship. Tangi sa state colleges na nga lang eh. Huwag mo sabihin sa akin na kahit yung mga school sa Manila, bagsak ka. Ayun na nga, sis. Kaya naiintindihan ko kung bakit sila galit. Nakapasa ako sa FEU, pero ayaw nila. Masyado daw mahal sa Manila, hindi nila kaya. Uy, sayang yun ah. Kaya nga full scholarship din yun. Ewan ko ba? Kahit dun man lang ilaban nila, di ba? O yun naman pala nakapasa ka. Di dapat ikaw yung mas magalit sa kanila. Huy, sis! Birthday na birthday mo, ma-high blood ka dyan. Ikaw naman, Dana. Sige, nakapasa ka? Oo naman! Future teacher to. Tuturuan kayo kung paano magmahal. Ay, nako. Puro jowa talagang inatupag. Che, ikaw Tiffany, nakapasa ka ba? Hindi rin! Paano ka nan yan? Anong course na yung kukunin mo? Hindi ka pala nakapasa. Paano na ang pangarap mong maging accountant? Ay nako, madali lang yan. Ano pa ba? Ilalabas ko na ang aking GLC. Ganda lang card! Hello, BS Tourism, hello! Sus, baro ka nga mag-English Hoy. Basher ka talaga no? Sis, hindi mo ba kayang mag-support? Happy birthday, Tiffany! Bakla ka? Paano ka naman napunta sa nursing? Ang layo niyan, ha? Wala akong magagawa. Yan lang yung slot na meron, sabi ng backer ko. Engineering, napunta sa nursing. From building to hospital, ang yari sis! Bakit ka naman pumayag? Takot ka nga sa karayom, ikaw pa man tuturo kay. Patay ka. Wala naman akong choice. Ito lang yung kaya ni nanay at tatay. Saka syempre, pag-graduate ko kasi, kukunin ako ng pinsan ko na nasa US. Nurse kasi siya doon. Mukhang malaki naman yung kinikita niya. Kaya naengganyo niya si nanay at tatay na itong kurso na yung kunin ko. Tapos, kapag graduate at may work ka na, ikaw na magpapaaral sa 6 mong kapatid, sila hayahay. Oo,
Ganun na nga. Mukhang ako lang yung sacrificial lamb nila. Sabi ko sa kanila, doon na lang talaga sa Manila para makuha ko yung gusto ko talagang kurso. Pero ayaw talaga. Nung nalaman nila na may slot sa nursing at nakikita naman nila yung buhay ng pinsan ko sa US, pinilit nila ako sa kursong to kahit na ayaw ko. Kasalanan ko rin siguro kasi hindi ko ginilingan sa entrance exam. Hoy sis, anong kasalanan? Pumasa ka na nga eh. Kasalanan na nila yun. Pero sister sure ka na ba talaga dyan? Magsasayang ka ng taon kapag after 2 years niya. Oh, sis, naparito ka. Sis, tama yung kutob ko. Anong sinasabi mo? Anong kutob yan? Naalala mo nung pinagsabihan natin si Casey? Mm. Di ba may lalaki may gusto sa kanya dun sa fast food na pinagtatrabahuan niya ng part-time? Oo, okay. Yun yung sinasabi natin na huwag niyang papatulan kasi mukhang patay na patay sa kanya. Oo, ayun! Sis, sila na! Wait! Oh my God, wait! Kung ano ang itinalino sa ACADS, kinabobo naman sa love life? Hindi nga nag-aaral yung lalaki! Tapos mukhang pag-ibig ang nasa isip! Tapos siya pa yung first boyfriend ni Casey? Tumpak, sis! Lagot talaga siya sa parents niya kapag nalaman na may boyfriend siya. Isumbong kaya natin! Teka nga ha. Paano ka naman nakakasigurado na sila na? Hoy! Nadulas na sa akin si Casey at siya mismo ang nagsabi na sinagot na nga daw niya si Puti! Wait, anong puti? Pangalan niya ba yun? Diyos kong iwa! Nickname daw yun, ang totoong name Potensyano! Yuck! Ew! Ay nako, isumbong na natin yan sa mga magulang niya. Tama! Oo, isumbong talaga yan! Isumbong! Now na! Sis! Anyari? Bakit biglaan naman to? Bakit may gulutan portion tayo rito? Sis, akala ko ba bawal magjowa? Hindi ka lang nagjowa, nag-asawa at tignan mo, may +1 ka pa. Ginulat mo naman kami, hindi naman namin alam na nabuntis ka na pala ng puti na yun. Ano to? Dana, wala ka talagang pinipiling oras no? Kakapanganak lang ni Casey. Sorry mga sis. Inilihim ko sa inyo lahat. Pagod na kasi ako. Hindi ko na gusto yung inaaral ko. Pressured na ako sa mga magulang ko. Sis, mas nakaka-pressure to kasi baby na to. Bubuhayin mo na to, sis. Ang hirap na nito. Umabot ka na ng 3 taon sa nursing. Konti na lang yun, oh. Pwedeng-pwede na. Pero ano to? Ha? Kaya ba kayong buhayan ni Puti? Sis, wala palang credentials yun. Ano na? Bakit nagpabuntis ka naman, sis? Grabe ka naman mapagod, sis. Nadamay ka pa ng iba. Mahal ka lang namin, kaya ganito kami sa'yo. Casey, mali ito. Hindi ito yung gusto namin para sa'yo kasi alam namin na mas better ka dito. Napakalaking potential mo, Casey, Bakit ka nakipagrelasyon dahil sa malungkot ka lang sa inyo? Bakit si Puti? Paano na? Imbis na ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo, uunahin mo na yung kapakanan ng anak mo, panigurado. Grabe yung course mong nursing, in-apply mo agad, sis. Mag-nurse ka pala ng baby mo. Huy, Dana. Sis, alam mo, sabi ko sa'yo, dapat sinumbong na natin tong si Casey sa mga magulang niya di sana hindi to nabuntis. Ay, nako, Dana. Casey, hindi pa huli ang lahat, ha? Alam kong matutupad mo rin ang mga pangarap mo. Balang araw, huwag na huwag kang susuko sa buhay, okay? Nandito lang kami ni Dana kapag kailangan mo ng tulong, ha? Lumaban ka.
Congrats, baby! Graduate ka na ng nursery! We are so proud of you, Betty! Pag mong gayahin si mami mo paglaki mo. Sira! Sisters, thank you ha. Nag-effort pa talaga kayo na pumunta dito sa graduation ni Betty. Syempre naman, parang anak na namin yan si Betty. Si Puti, hindi talaga makakapunta? Hindi siya pinihagan mag-off. Pero dun kami sa restaurant nila magsa-celebrate. Sige na. Una na kami ni Dana, ha? Eto, ipandagdag niyo sa celebration niyo para sa inaanak ko. Eto din sis. Ibili mo ng mga bagong damit si Betty. Wow! Thank you mga sis! Betty, anong sasabihin sa mga ninang? Thank you po! Welcome, Betty! Sige, alis na kami ng ninang Dana mo, ha? Bye mga sisters! Bye po, ninang! Grabe, nakakamiss tong school natin, oh. Tapos yung sasakay tayo sa pedicab pa uwi, sis. Di tara, sumakay tayo dun sa pedicab ngayon. Agad-agad? Oo! Tara na at mag-pedicab na tayo. Sige. Uy! Sakto! Si Tito Manny pa yung nasa una ng pila. Talaga? O tara! Tito Manny! Sakay po kami! Uy! Aba, nagpunta ba kayo sa graduation ni Betty? Yes, Tito. Ang ganda ng apo nyo. Super. Sakay na po kami. Sa totoo lang, mga iha, nalulungkot ako. Kung hindi sana na-inlove yung anak ko, siguro magkakasama kayo ngayong gumagala. Kumakain. Sana na-enjoy niya ang pagkadalaga kagaya niyo. Ayaw ko talaga na magaya siya sa nangyari sa amin ng nanay niya. Na maagang nag-asawa at bumuo agad ng sariling pamilya. Hindi man lang nakatulong muna sa magulang. Masaya naman ako na napapalaki niya ng maayos si Betty, pero nakakapanghinayang lang dahil alam ko na higit pa sana sa kung anong naibibigay niya sa anak niya ngayon, ang kakayanin pa niya. Tito, huwag kang umiyak. Stop the pedicab! Charot! Naku, Tito. Ako naniniwala ako na hindi pa tapos yung si Casey. Ilalaban pa niya ang mga pangarap niya. Opo, Tito. Hindi pa naman po huli ang lahat. Kayang-kaya ulit ni Casey magsimula. Ay nako, sana nga. Huwag niyo siyang kakalimutang paalalahanan, ha? Maraming salamat sa inyong dalawa na naging mabuti kayong kaibigan sa kanya. Dear love, ng mga sandaling iyon ay napagtanto ko kung gaano dapat pag-isipang mabuti ang mga desisyon sa ating buhay. Sabi nga, huwag gagawa ng desisyon kapag malungkot at huwag magbibitaw ng pangako kapag sobrang saya. Naniniwala ako na nagsimula man sa pagkakamali ang pagpapamilya ng isang matalik kong kaibigan. Hindi naman ito magtatapos sa pagkakamali. Dahil bilang isang mabuting kaibigan, tutulong akong akayin siya sa abot ng aking makakaya. Para sa buhay, siya ay makabawi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!